COVID positivity rate sa Metro Manila bagyang bumaba pero healthcare utilization tumaas. May pagbabago kaya sa mga protocol ng mga ospital? Nakatutok si Vonne Aquino. Sa datos ng OCTA Research, bahagyang tumaas ang positivity rate o bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 test sa bansa na ngayon ay 24.3%. Tumaas din ng 3% ang 7-day average growth rate sa buong bansa. May mga provinces na pataas pa lang. May mga areas sa Calabarzon na sumasabay sa Metro Manila. But I think generally, marami pang provinces na may nakikitaan pa tayong pagtaas ng cases and ng positivity rate. Ayon sa OCTA, NCR pa rin ang may pinakamataas na COVID-19 cases sa buong bansa. Bagyang bumaba ang positivity rate at growth rate sa rehiyon at tumataas naman ang healthcare utilization o hospital at ICU bed occupancy. Sa San Lazaro Hospital, 22 ang kumpirmadong COVID cases. Pakunti-konti lang, it's not as yung tinatawag natin na madaling tumataas, no? Hindi kagaya before na in 2 or 3 days talagang ang bilis ng pag-akyat. Required pa rin magpa-RT-PCR test ang mga pasyente at kanilang bantay, pati ang isang bisita kada pasyente. Sa Lung Center of the Philippines na may 16 na COVID-dedicated beds, 10 ang confirmed COVID-19 cases. We're still within our capacity. And we will only open our next hospitainer dedicated for COVID if our cases will reach 70 or 75%. Hindi nila nililimitahan ang mga pwedeng bumisita sa mga non-COVID patients. Huwag na lang daw sana magsabay-sabay. Hybrid na rin daw ulit ang kanilang meeting at suspendido muna ang kanilang flag ceremony simula bukas. We can never put our guards down. Kailangan mag-ingat pa rin kasi dyan pa rin nag-uumpisa ang hawaan. Get a booster shot kasi although ang risk nila for severe mababa, but protecting them also will also protect the vulnerable population. Para sa GMA Integrated News, Vonne Aquino, nakatutok 24 oras. Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang 24 Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.